here at Gmall using our Pocket Osmo 3 DJI camera. So I am trying this out. Hello, hello, mic test. The DJI mic. Kasi hindi ko talaga in-expect to, guys, na magkakaroon ako ng mga ganitong bagay. But thanks to God and thanks to my husband for being so supportive. Actually, wala talaga akong plano nito, guys, pero sinishare niya always sa akin kung gano'ng kaganda itong Osmo Pocket 3 at hindi talaga ako nagsisi, guys. Parang naging mas confident ako sa ganito kasi I look pretty. Pag sa cellphone kasi, guys, nakahagard tayo sa iPhone. We are here na, guys, sa aming subdivision. So, yung subdivision namin is one of the pinaka-high-end na subdivision dito sa Davao City. Pinaka-high-end, guys. Yung street namin dito, as in, super above, ano talaga, high-end. High-end, high blood. As in, super foggy ang area. Medyo malamig dito sa area namin, guys. So, medyo foggy talaga siya. Parang pag nandito ka, feel mo nasa Dubai ka, feel mo nasa mga safari desert, or talon-talo. Ang laki ng kanan namin, hanggang sa dulo pa talaga yan, guys. Oh no. Naigo ang hero. Wala. So, we are here. Hi, thank you, Lord. Thank you, Susie. Thank you, Susie. Wow. This is the best birthday gift ever. Hulaan natin kung masaya ba si Ate Karen sa naging desisyon namin na bumili kami ng mga ganito. Baka napagalitan na naman kami kasi gastos na kami ng gastos, guys. Si Mamang Karen. Guys, we are here na sa aming mansion. At ito ang mga dogs namin. Hoy. Ito yung mga dogs namin, guys. Pepper! Hashi! Hi, children! Aray! Super taba nila, guys, oh. Naglaba pala sa Tikaran. And here's my store. Ate Karen! Ate Karen! And this is Pepper. Come here, Pepper. Come here, Pepper. Look at the camera. Hashi! Hashi! And this is Pepper, guys. Let's do a house tour. This is our house. So this is just very small, guys. So let's go to the living room. May pa-on. Tapos meron kaming chandelier, guys. I-on na natin ang chandelier. Here's our center table. And we have here our vase. Very fresh from New Zealand. And this one is, we bought this at Europe. It's very expensive. It costs 1 million. So, bawal ito siya mabasa, guys. And here is our sofa. So, pinagawa pa talaga namin to special for the size of our house. We have here our television. It's I don't know how many inches is this, but it's very big. So, meron din kaming Netflix dito, guys. So, if you want to watch everything, so we love to watch anime.
We want to watch movies. So here we have here all our things. Dito lahat ng mga gold and everything. And yan. Tapos naka-aircon din kami dito guys. And meron din kami dito chandelier. Wow. We bought this at Switzerland. What? And we have telephone. Hello? From? Huh? The telephone is from Globe. And we have here a side table. So ito sila lahat guys is prepare na to sa amin ng aming interior designer. So very nice ang kanya. Sabi ko gusto ko magmukha siyang hotel. So this is it. Magmukha siyang hotel. So maganda siya guys. Meron na din siyang sheer blackout curtain. And we have aircon, 2.5 HP. Ayaw na lagi na siya, love, no? Sa ulan lagi dyan siguro ito, ma'am. Tapos, nandito din yung ano namin, CCTV na hindi nag-on. Kasi dapat tawagin kita. This is our marble dining table. And this one is our 4-seater chair. Since we are just 3 in the family, kulang pa kami ng isa. Sino kaya yung isa na yan? Baka naman, Chares. Makinamin, baby. Lumabas ka na sa akin. And come here, guys. Nalinisan na kaya ito? Wow! Timing talaga ang aking pag-house tour. So, hanapin nyo ang aming door. So, meron tayong secret door. Kailangan password. Charis. So, hindi. Paano siya i-open? Ganyan mo lang siya, guys. And, you get inside. So, yan siya. Naka-industrial theme siya, guys. Kaming mga niche, dalawa. Tapos, naka-shower din kami hot and cold dito, guys. And meron din kami dito mirror. Then, inside that mirror, who knows, inside the parador is mga skincare natin. And meron din kaming lavatory dito, guys, na very cutie. At wag mo na ipakita kasi pangit ang... Uy! Wow! Mayroon na palang laman! Here dito, guys. We have the most unique dining room because we have four chandeliers. And we have here our island counter. So, dito ako nag-office, guys. Hi! Hashi! So, dito ako, guys, pag gusto ko mag-coffee, mamalandong. Wow! Ay, sabi dyan kayo mga blessings ko. Kasi ko naga-computer, naga-accounting, naga-study, naga-review, naga-plan about the business and everything. Dari. So, matutuyok ko na siya, guys. So, very relaxed ng ana ng kao. Meron kami dito ganito, guys. For our healthy living. Kami nag-charge always kasi maraming ditong chargeranan, guys. 1, 2, 3. And let's go here, guys, sa aming main kitchen. So, guys, wala, dili na natin ipakita dari, guys, kay medyo dili siya placing. Palayo sa, tapos namin diri electric, guys. So, mailahan na gini mo pag medyo nakaangat-angat na ta sa life if medyo nga ani na. Og nanatay mga paani. Do, mo-on jud ang light. Abi na kung naka-off on lang gid na siya always. Oo, gina-on lang siya. So diri ko nagaluto, guys. Diri ko nagakuan sa mga requests sa akong bana sa akuan na ay ginapaluto. Ikaw. Tapos diri is wala pa pud ni sulod siya, guys. Wala pa yung sunod ka lang at sa pangalaman. Ay daghan kay lamigas diri nga dito, guys. Ay. Wala pa po yung mga wala pa dyan sulod, guys. Oh, kay bago pa manggod ni siya. Pero, tapos ang mga vacuum, medyo hugaw-hugaw ay na nagpakita. And then there is itong mga dati ng mga gamit sa ref ni. Sa dirty kitchen is daghan kaayo og kuan. Hugason. I-blurred na lang nato ni siya. So there is na aming mga induction. So ang brand La Germania. So, wow. Pag naka-La Germania, dato na gid na. What? So kami, dato na bata. Pero ang mga feeling dato lang. Pero ang mga kaldero baka pero ang kaldero. Naka-La Germania pero ang kaldero. Bangkiruhan lang, guys. Sa bangkiruhan lang napalit.
And naami diri pundo pagikan sa bukid. Coke ang kuan pero sulod tuba. Tas diri sa pamanin na diri. Kanid guys, dirty kitchen pero ay, Hindi man naulawan ta. Ano? Di man siya push guys. Mga Para siya Tupperware, mga hugaw. Tapos medyo kailangan pa i-upgrade. Kaya Bisaya pa kayo. Wala na kapasar sa team. So kana siya guys, dari tapos dari social na pud ay kusog kay siya agas kay. So may ilhanin mo na perfect. So mga water diri guys duha ka buok if you want nawasa, so naami nawasa. If you want also deep well na apod. So pag magtipid-tipid ta, deep well lang. Pag gusto ta og kanang julami ang ato. Diri ang mga gamit sa dogs. Of course, kailangan special gid ang ilahang mga things. Ang ref na mo guys is wala pa siya nalimpiuhan pero at least social. Wow. So puno kaayo ato ang ref. Puno kaayo. Magic sarap, mga... Diba? Among ref butanganan lang og mayonnaise. Ani ni siya ang story ani guys. Puno jud mi ref ever. Pakita to flashback sa ato ang editing. Pero guys, nagkasakit-sakit gud mi sa grabing sugar, grabing mga unhealthy foods nga naa diri. So karon ako pa ning huna-hunaon. So diri healthy gud mi. Sama ani ka healthy ani chocolate og magic sarap. Healthy. Uy, naalagi pansit canton. Eh, kuya na. Naman lagi pansit canton. Sus, kani guys, gadungag-dungag lang gid ni sa mong kuryente. Okay man. Tapos diri is wala gid pud siya sulod guys. So ginaon lang ginamon ni siya nga wa siya sulod. So unsa may purpose? Actually, ang sulod na kay Sa may purpose pero so kani gid ang purpose ra gid ani sa mua, pangkuan lang, pangpakuyaw-kuyaw lang. Uy, na ref nga nakna pero why sulod? Unsa man ni diri? Wa jud ni never na mo na siya nasudlan po. Diri na ta sa among pantry. So kani always kinato ni magamit, di ba? Every time na may ginainit, kaya di na mo mahurutanan kay gadayat manggod ni always diri. What? Gadayat mi always. So diri. So high-tech na ni siya tanan, mabe ang brand, medyo dili lang kani siya mahalon, pero it serves its purpose ha. And then nakangiani na mi, naka bottom load na ni siya. So medyo lugaw pa ate Karen, ato nang Wala nilpiuhan. pa man sa Titoren. Dira kay mga kuan. So diri dati diri daghan kay nig foods, mga delata and everything. But karon since nga nag healthy lifestyle na mi, kanina lang gyud ang atong gisulod sa diri. Diri hangtod diri na ang ang mga taste do. masulod. Char. Karon lang ni guys kay na timing nga nag-grocery. Nag-grocery. So, here's our room, Di guys. ba same ang mga kuan? So, actually, muna ning uso ang punda. So, muna ni mong punda, guys. Lahi sa una, social food kaya ni mong punda. Nga naman ni Ate Karen, from social na, mapadaw na lagi ta. Actually, nakapatanan Ang goal nato social. So, kani diri maon. Sa diri klase-klase nga sunflower, na ay crochet, ug naapod tay dried flower. Because love jud nako ang mga sunflower. So katong mga nay nagplano maghatag og flower. Dad, katong mga nagplano maghatag og flower, sunflower akong ganahan na flower. Ang sa akong Banabels. So another full length mirror. So diri mi naga aura also check the outfit. And then inside na drawing clothes ako ang Banabels. And here guys is the office of my Banabels. Dito po ang sources ng aming panghahanap buhay. So dahil po sa office na ito, ay marami na po tayong natulungan. So sa ba ni tawag ani? Bisa kay nay suga, social pod na. Kaya ang goal gid namo during nga balay guys is social. Pang hotel ana. Tas naatay flower diri nga medyo abog na pod. And of course, dili gid mawala yung sinsilyo. Always kinsinsilyo kay na siya tagan ana. Kita na niya makita, guys, nga sige pangayo.
Yung ginahatagan. Tapos kani is cherik. Tapos naa siya diri ani. Mga anime. And mga karakter ni kanila. kani siya diri guys. Una ka mechanical siya. So social ni diri ulang ko kasabot gyud ani iyang office diri unsa niyang mga gamit pero social. Medyo dako na pud mig nagasto ani diri guys. Pero sige lang kay at least dako man pud siya income guys. So mao na ni akong closet. So this is my closet guys. So sa akong closet is naa diri tanan. Ako ang mga Chanel, Prada ug ako ang mga Louis Vuitton. Ano ba siyang wala siya Nay nakita ang kuan tapos diri ako ang unsa man ni? Vanity mirror. Kaya kaayo makita gid ang makita gid ang realidad sa imong namong. Ito lang. And then naa diri ako ang mga ginagamit na products guys. Everything. Wala pa nang sudlan kinanat. Sa una puno po kaayo ni siya pero sa na magisudlan karon. Dili mapanindigan ang pagka-aesthetic. And here is my another. So gamay lang gid na siya ang mga cabinet. So ana. And then here guys is ang CR. Another door naman. So this is our CR guys. So same ragya po ni siya sa CR sa tanan. So kami makalak may diri if nami mga buhaton nga dapat kami lay nakabalo. Malak na guys, para walay makasulod. So di na siya ma-open. So sag open natin Karen. Pag lock na gani ni, alam na. So kato siya guys. Napabatay dapat ipakita. Wala naman. So kato na. Okay na siguro ang tanan. Happy na ang tanan. So guys. Hello guys! Mga guwapa! Subject test. Wala pa siya sunugan. Ano, wala. Kaya nawala.